Welcome po muli sa Leggers Vlog sa issue Facebook, Instagram, TikTok, Threads, and X at narito pa rin po tayo sa Globus Automatic Car Wash Center sa may Einöd, Germany. At nakikita nyo na po tapos na po yung pre-washing. Kumbagan medyo na banlawan na onte ng sabon na sa anong tubig. Ito sa sakyan at dediretso na po tayo papasok nito po sa napaahaba na po yan. Lahat niyan kompleto nandyan po. So ito, sasabunan na ang sasakyan. Makikita niyo po na tumatasin na po siya sa unahan at papunta na po siya dito sa may mga bintana. Ayan, may sprinkle po na yan. So ang pinili po natin ay 15 euros 80 cents. So hulang-hulang siguro mga nasa 900 pesos. Ang car wash, and nakita niyo po lahat po yan, may sabon, saha, may tubig. So yun lamang po, Leggers Vlog, issue Facebook, Instagram, TikTok, Threads, and X. Thank you. Bye-bye!